Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagi ako na mga rinarinaw na diyak na idiplilalilang si Isagyang kanan adi maraw si Prinsesa Hayati. Oba di kalukalon na oba sa kanyan mararampana na oba ko pakaplas na misabab si Isagyang kayari na rinaw ang bulalang sa nga Erwin nagkaw na pananadang. Sa awan na di ko katarutopan na Prinsesa Hayati si Isagyang kayari na rinaw kakan na tarutop ng kaunso kanulikan di ginang isa wassalam. Bye.
rubah daun nadi kapal nurani setari tandu kali benang sumi ayana aku berkakak gede kau sapu karung benang purwa